Uuwi ka ba sa Happy Island? Bakit hindi mo subukan itong bagong bus sa Catanduanes? Welcome to Happy Island o ang Catanduanes. Muli tayong bumisita dito sa Catanduanes this January. Sumakay tayo sa Bicol Isarog, papuntang San Andres, Catanduanes. Bicol Isarog lang ang merong direct trip from Cubao to Catanduanes na sumasakay ng Roro. Bigyan ko muna kayo ng konting tour dito sa San Andres, Catanduanes. Dito sa bayan ng San Andres, malapit sa pier ang booking office ni Bicol Isarog. Katabi rin niya mismo ang booking office ng RSL o ng Roro na sasakyan natin. Shoutout nga pala sa dalawang booker dito sa San Andres. Hindi ko nakuha ang mga pangalan nyo. Salamat sa pag-assist sa family namin at sinwerte tayo dahil nasakyan naman natin itong bagong bus ni Bicol Isarog dito sa Catanduanes, ang bagong Sky Bus ni Legazpi St. Jude. Pauwi na tayo ng Manila nang maswertehan nating mabook itong bagong bus. Iiwan muna natin ang mga bagahe natin sa loob ng bus para wala na tayong bitbit at maglalakad naman tayo pasakay ng barko. Meron silang dalawang types ng buses na bumabiyahe dito sa Catanduanes, ang 2x2 seats at ang 2x1 seats. Nanggagaling ng Berak ang mga buses dahil doon ang end at start point dito. Since taga dito tayo sa San Andres, dito naman tayo sasakay. Take note na separate ang pagsakay ng tao at bus sa barko dahil kailangan mo pang dumaan sa security ng Port of San Andres. Medyo hassle nga lang dahil maulan ngayon. Medyo gloomy at tag-ulan dito ngayon sa Catanduanes kapag ganitong month of January, gawa ng epekto ng shear line. Naglakad tayo pasakay ng barko at syempre ito ang sasakyan nating bus. Nagmaniobra na rin sila pasakay ng barko. Naririnig kita nga naman. Pasensya na po sa mga followers natin dito sa San Andres na nangihingi ng stickers. Sa Kasawiang Palad, wala po tayong dalang stickers. Bawi na lang ako next time. Sa ordinary section lang tayo magstay dito sa barko dahil malamig din naman ang panahon ngayon at mahangin.
tour lang muna tayo dito sa barko. Dalawang hanggang, dahil ang galing sa bandang leeg at pagtitisip o italan sa sentro ng maigpit. Dalawang hanggang, dahil ang galing sa bandang leeg at pagtitisip o italan sa sentro ng maigpit. Magandang araw po. Nais po namin ipaalam na magsisimula ng ating barko sa pag-alis at pagmaniobra mula sa bansalan. Para sa inyong kaligtasan, mangyaring umakyat na lahat ng pasahero, driver at pahinante mula sa kantay papunta sa passenger accommodation. Mahigpit na ipinagbabawal ang manatili sa loob ng sasakyan o sa kantay habang tayo papaalis at sa oras ng ating biyahe. Sundin po ang lahat ng tagubili ng aming tripulante. Maraming salamat po sa inyong pagkikiisa. Maneuvering. Standby on hot for attack maneuvering. Module station forward enough. Module station forward enough. Standby, standby, standby. Pero bisita, pero bisita, pero bisita. Sa lahat ng pasahero, aalis ang barko. Sa lahat ng pasahero, aalis ang barko. Pero bisita, pero bisita, pero bisita. Ayun si Matre. Sa lahat ng pasahero, pakilabas ang iyong mga tickets para sa inspection. Sa lahat ng pasahero, pakilabas ang iyong mga tickets para sa inspection. Salamat po. Medyo maalon kaya hindi rin tayo masyadong gumalaw at medyo mahihiluhin din tayo sa ganitong sitwasyon. ₱322 pala ang pamasahe ng bawat tao dito sa barko in ordinary class. Umalis ang barko ng halos alas 3 na ng hapon. At eksakto alas 6 na ng gabi nang dumating tayo dito sa Tabaco Port. All smooth ang biyahe natin sa barko. Maalon pero banayan, hindi namang sobrang alon. Kahit na may konting ulan. Sakto rin na umaambon na lang dito sa Tabaco. Nauna munang lumabas ang mga nasa car deck bago tayo pababain ng mga pasahero. Siyempre, bigyan natin ng konting overview. Paparada ang mga buses dito sa harap ng port terminal at tayo naman maglalakad palabas. Pasahero, maaari na po kayong bumaba mula sa barko. Inuulit po namin ang paalala. Mangyaring gawin ang lahat ng inyong personal na gamit, pakibantayan at kilalanin upang hindi magkapalit at siguraduhin walang naiwan sa inyong. Huwag po magpadalit sa mga upang pagkikuhan po na nagpapasalamat sa importante dito sa pagkikuhan. Maraming salamat po at ingat sa inyong biyahe.
At dito naman natin bibigyan ng konting overview ang New Zongtong bus ni Legazpi St. Jude. Zongtong H12 Pro ang model nitong bagong bus ni Legazpi St. Jude. Kakalabas lang nito last December bago magpasko. Talagang hinabol ni Bicol Isarog itong bagong bus nila this peak season para sa kanilang suking pasahero. At ang onboard driver natin para dito sa new bus ni St. Jude ay si Lolo Viajero. Isa rin siyang sikat na driver vlogger ng Bicol Isarog. Shoutout kay Lolo Viajero. Salamat sa magandang accommodating sa amin. Skybus kung tawagin nila ito. 2x1 sa unahan at regular 2x2 naman sa likuran. Meron din itong onboard toilet sa gitna at ang bago sa Bicol Isarog ngayon, ang mga driver may sarili ng tulugan sa likuran. Umalis ang bus natin dito sa Tabaco Port ng 6:30 PM. Via sa Blue Yun Road ang daan natin kaya mabilis. Ano na yun? Nasa graya nila? Hindi, nandiyan po sa amin. Ando pa yung kagsawa? Oo. Ilang bilan dyan pa rin? Rehistro na lang ulang nun. Ilang bilan dyan pa rin? Oo. Sa amin pa naman nakalabas na. Kala ko nga, ihahabol yung tako na yun. Wala bang trainer? Walang driver. Ay tako na, pero walang data. Ayun lang. Walang driver. Driver palang problema. Yung tatlo dito, di pa nakalabas eh. Walang driver. May tatlo pa nito. Oo, meron pa. Smooth naman manakbo itong bagong Zongtong nila. Malaki ang makina kaya maganda manakbo. 375 horsepower with Weichai engine ang gamit nila. Ang next stop natin ay Naga para sa unang meal stop. PM nang makarating tayo dito sa Naga headquarters ng Bicol Isarog. Dito rin ang sarili nilang meal stop. Nag-renovate din pala sila ng kanilang restaurant. Bago na at maaliwalas. Medyo maliit nga lang para sa bulto ng mga pasaherong sabay-sabay dumarating. Marami din ulam na mapagpipilian. Bumili lang tayo ng barbecue at one rice. 20 minutes lang ang allowed time para kumain at bumalik na rin tayo sa bus. 8:30 na ng gabi nang umalis tayo ng Naga. Tuloy na ulit ang biyahe. At syempre, dahil nasa harap tayo, sit back, relax, and enjoy watching the road scenes.
Panoorin natin ang biyahe pauwi ng Manila via Lubacan Province. Ang cute din nitong bus nila na may electric fan pa yung driver. Digital na rin ang seating numbers nila. At may built-in speed monitor sa taas. Mga batikan na ang driver nila dito sa linyang Catanduanes. Smooth mag-drive at may ingat sa daan. At ito na ang simula ng lubak na part ng area ng Camarines Sur. Napakasama talaga ng daan. Kahit bago pa ang bus o mamahalin, wawasakin talaga ng daan ang pangilalim na mga bus.
nandito na tayo ngayon sa Gumaca, Quezon. Lumiko tayo papuntang bypass road ng Gumaca. Iwas sa traffic at masikip na bayan ng Gumaca. Pero kilala itong bypass road ng Gumaca sa matarik nitong daan. Maraming naaaksidente dito kung hindi nila kabisado ang daan. Masyadong malakas ang ulan nang dumaan tayo rito. At kayang-kaya nitong bagong bus itong ahonan dito. Naglaro ng 40 to 50 kph ang takbo niya. Sabi ng driver, kaya daw ng 3rd to 4th gear. Samantalang nakasakay tayo sa 330 horsepower na bus nila na pumalo lang ng 10 to 15 kph ang takbo in 1st gear. Kailangan talaga ng malaking makina sa ganitong klaseng terrain at syempre, diskarte ng driver. Next stop, Pagbilao, Quezon. Halos Lucena na rin itong meal stop natin. In fairness, maganda ang restaurant na ito. Kahit madaling araw na, malinis at maluwag siya. Pagmamay-ari pala ito ng DLTV. Sinilip natin ang mga pagkain dito. Marami mapagpipilian at mukhang masarap naman. Hindi na rin tayo kumain at madaling araw na rin ito. Halos 3 AM na rin. Tuloy na ulit ang biyahe natin at si Lolo Biyahero na ang magmamaneho. Nagising tayo na PITX na. Halos 6 AM na nang dumating tayo dito sa PITX. Mabilis at smooth ang biyahe. Hindi naman ako makakatulog kung hindi okay ang biyahe natin. After nito, sasakay naman tayo ng LRT dito sa PITX. Merong station ang LRT dito, diretso na ng monumento. Very accessible din talaga itong PITX, lalo na nasa taas lang ang LRT. Bigyan natin ng rate na 9/10 ang riding experience natin dito sa bagong bus ni Legazpi St. Jude. Maganda, malinis pa at swabe manakbo itong bagong bus nila. Medyo may katagdagan lang ang air suspension nito at baka kailangan lang ng konting adjustment. Pero hindi naman tayo makakatulog kung hindi relax ang ride natin dito. Sana tuloy-tuloy na ma-improve ang mga buses ni Bicol Isarog papuntang Catanduanes o Happy Island.